Layo ka to bay? Nah, layo pag ito bay. Pwede may Brian Road dito tam. Naon ta dito. Uy, bugay eh. Sabon ta ka nag layo dai nagmotor to. Ha? Ano rin mamatay mga motor? Baklay-baklay lang kita ni. Bay, uy ra ka to bay. Ano ka noon ko? Labayo ginawa ko to ba? Uy ka. Pero ayun oh, daghang kayong tunog ko. Turun sige ba? Ika gibira bay. Patay. Okay ra. Chip ko to bay. Okay ra lagi bay, gutom na kay ko bay. Sakit pa kaya kung kamot, nakatunog pa rin. Mga crowd, magkita mga motora to. Banta na ito motora, sumbong dito yung mama. Dito niyo. Sakit kaya kung tunog ka. Lato to dali bay, lato to. Bayang mo ito sa nila, bayang mo ito sa nila. Ba, lagi na nga dalan mo no. So may mga managan mga motor dali. Oh, may mga motor ko, yung mga padagan oh. Sa dikating ka. Duka na rin eh, manap na siguro to be. Adlok mo lang. Mga tao, durante ra bagay mga naw. Gatan be, siguro na kailan kita pag-iitan, pag-iingay bro, what? Lolo. Paano Ribiroy? Hindi man akong sa YouTube na kumakita na. 111 ba? Wah, puro motor ba yun? Karoon mo kita ito ba? Sa international TV na gito kita pinatong mga motor ba? Karon pa rin kita to. Oh, mas maayo din sa tatambay-tambay kaya makita bigag-gagkan pa. Tayo na ba? Tama ito dari ulat ito. Kinahan mo yung mga kita nilon. Apo to diri. Tingog ba yun? Big bike rumbay ba? Pinawa. Big bike lagi ron, wag ko masayo. Baik, jarum ba yun? Bising mo yung motor ba yun? Kulba kay nga motora. Baik, pero wala mo kita na ikidala motor. Ay, bisibol! Katingalahan kayo ba? Balik pa pagka to diri. Wala to bay. Basta na bay, nato sunod ba yun? Ba? Talagsara kayo na sa tanang buhay ko nga. Karon pa ko nakadungog yung natong. May pa na picture. Builo-builo pa na agang motor putik til. May kani wata masay sweep patong. Ignorante sila sa motor. Mga ignorante kayo. Mas kapar, mas laki ko ya. Ako motor ay! Uy, lagi dito! Ako motor bay! Ako motor ba? Sabangi! Ikon ba? Kanang i-mouth to mouth pa kayo! Murag halos di ka ginawa! Bay! I-mouth to mouth mo! Bay! Kaya ako na lang bay! Kaya nyo bay! Ayun na, salamat na naman. Salamat na. Ako motor ba? Tro. Tangan. Ako maklaro akong motor ba? Sa girang motor ba? Hello, yung manupila! Hindi mo ba magkama sa mungki? Agyan doon, nabilib yung manupila. Basap mga bugay! Basap mga bugay! Go, one try go. Sige, go. Go, saan try? Bansa ka ba na tunog ka ba? Tunog. Bansa rin. Bansa rin. Uy, sigdaan. Napunog mo lang sa mga. Sorry.